Good morning everyone. Na tayo po ay nandito sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa panibago pong update, no? So araw po ngayon ng Huwebes. Tayo po ay nandito para sa mga natagan na ating pong i-update at sa ating mga masugid na manonood. Shoutout po sa inyong lahat. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Ito po yung mga isdang cream dory sa halagang 100 pesos kilo at 160 po sa mga laman ng cream dory. So yan po yung mga presyuhan. At mga 130, no, isang piraso ng bangus at 130 sa mga kada kilo ng tilapia Pampanga. So shout out sa iyo, Geng Geng. Good morning, Geng Geng. Shout out. Nasa si Tiyo? Wala si Tiyo. Hindi mo kasama. Shout out sa'yo, Geng Geng. Shout out. Ayun, shout out. So yun po yung mga price update, no, natin po mga in-update dito sa latagan nila. Yan po yung mga ulo ng bigit. Kada kilo po ay 100 pesos. Ayan po yung mga ulo ng salmon. Good morning po. Ay, good morning daw. Good morning, Madam People. Ayan po ay 320 lahatan na. At yung tortilla lahatan din po, 220. Salamat. $100 pesos na tumpok ng mga tatampal at mga pagi. So shout out sa inyo, magandang umaga. Magkano ang kilo? Yaga. 120 po per kilo sa mga isdang pagi. Ng isang kapanapanabik na laro. Ayan, 120, no? Ng matuklasan. Good morning, Ate Pat. Magkano per kilo mo ngayon ng tilapia Batangas? 110 po na per kilo ng mga tilapia Batangas. Yung mga bangus, kada piraso. Ayun, kada piraso po ng bangus ay 150. So yung mga update natin sa latag natin, Pat. Salamat. Dito tayo sa mga tahong ay 50 pesos ang kilo. At mga tawilis po natin ay murang-mura sa halagang 60 pesos per kilo. At mga cream dory, oh. Cream dory, laman, ulo at yun nga po, laman. Magkano sa laman, Aaron? 150 na lang. 150 po na per kilo ng mga laman ng cream dory. Isa ulo-ulo. 100 pesos po kada tumpok ng mga ulo-ulo, no? So dito 150 po yung mga kilo naman ng tawilis, ng espada. So yan po yung mga update natin sa kanilang mga latag. So dito tayo sa kabila sa mga latagan ng tilapyang Batangas. So per kilo ay 110. Ay, Nilda yun. Sabi nilang talakito. Dito po, no, 120 at 110 sa pwesto ni Annalyn Bernardo. Kaya ako, tinatanong. Dito ay 120. Wala si Agustin. 120 po per kilo ng tilapyang Batangas. Boss Brian, magkano kilo ng ipon? 420. So 420 po ang kilo ng mga hipon ko ngayon, no? Ang lalaki po ng hipon, 420 per kilo. Boss Brian, salamat. So dito tayo 120.
130, 120, 110 at 110 per kilo, no? So yan po yung mga update natin sa kanilang latag ng tilapiyang Batangas. Si Agustin hindi nagtinda. Logi na yan. Malugi ba? Wala nang punat. Ininom na. Wala siya isda. Walang hango. Mga pogi, magkano hipon? 340! 340 po per kilo ng hipon. Taas ng kilo ngayon ng hipon, ha? So yun po yung mga update natin sa kanilang mga presyo, no? 60 pesos kilo ng mga tawilis, so murang-mura, at 100 pesos kilo ng mga tilapiyang Batangas. Dito po 50 pesos per kilo ng mga tawilis at 60 pesos sa mga kilo rin ng mga tahong, no? Ito po yung mga burot galunggong. Yan po ay 220 per kilo. Torsilyo. Alright, so yun nga po mga latagan dito na ating ina-update sa Malabon Fish Market. At ito naman po yung kilo ng tilapiyang Batangas, 100 pesos per kilo. So ito raw po ay 50 pesos per kilo ng mga tawilis. Dodi, magkano hipon mo ngayon? Okay, pangalay doon. Magkano? 340 ay 340. So ang presyo po ng hipon talagang mataas ngayon, no? 340 ang mga per kilo. Overpricing na yan. Salamat. Magandang umaga, Kuya Ricky. Magkano po yung ano mo, salmon? Salmon 180. 180 po sa per kilo ng mga pink salmon, no? Bangos 220 per kilo. Eh, tilapia po. Tilapia 140 140. po sa mga tilapia Pampanga, no? 180 panday. Yung pandain po ay 180 per kilo. Kaya Ricky, maraming pong salamat. Thank you. So yun, update natin yung kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. At tuloy-tuloy pa ang ating update, no? Sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. So tumpukan sa halagang 50 pesos. 50 gamay, dakos. Ayan, mga kabase at mga kapak o paglaki banak. 50 pesos tumpok. Good morning po, nanay. At mga tahong, walang talaba. Magkano dito yung kitang mo? 200 niya, Boss O 200 pesos ang per kilo. Bisugo, 360, Boss Lando. 360 naman po sa mga kada kilo ng mga bisugo, no? Salamat, Bito. Thank you. So ito naman po yung mga presyohan ng mga prutas dito po sa Malabon Fish Market na inyo po mabibili. Yan po yung ket-ket ay 70 pesos kada balot. So ayan po yung mga presyohan ng mga latag ng prutas. At ang gulay po natin dito na pipino 15 pesos isang piraso. Ang pampalaya po ay 90 pesos ang kada per kilo. So yung mga nakabalot na yan, no, mga 20 pesos po yan na inyo po mabibili. At mga 10 pesos, yan po mga nakatali. Manok, 170 ang kilo. Drumstick. Kita ng dinosaur yan eh. Good morning. Kita ba ng dinosaur? Kita ng dinosaur. Al- Magkano ang tilapia mo ngayon? 110 lang per kilo. 100 pesos po sa kada kilo. Napaubos ka na lang, yun na lang. Ng tilapia Batangas ni Boy Tilapia, no? Dami nakakamiss talaga sa'yo pag nagbablog tayo, eh. Kaya lang, eh, nagkaroon daw ng panibagong, karakter. Dumating si Boy Spider. Sabi sa akin, meron ng Boy Spider, meron ng Boy Putik, may Boy Tilapia, may Boy Bangus. Ako raw si Boy Latag. Ba't mo ilatag? 120, 110 pa yata bentahan. 120. Kaya pa ang ano mo? Sige.
Ikot na ako. So dito po ang pampano po natin ay 350. Yap, bossing. 350 na per kilo at 430 po dito yung mga hipon. Ang tumpukan po ay 100 pesos tumpok, no? Ay, 50 lang kilo. Yan po mga tahong. 50 lang kilo taong natin ha. So tuloy-tuloy ang ating update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At inaalam-alam natin yung kanilang mga presyuhan ng latag. Dito yung mga titis po natin ay 100 pesos ang kilo. So ito, nandito sa pwesto ni Boy Bangus. So 150 po ang kada isang piraso, no, ng mga bangus tagupan ni Boy Bangus. At meron din po siyang 130 at 120 na kada piraso. So ayan po yung natag ni Boy Bangus. Boss Meng, salamat. Thank you. Good morning sa iyo. So eto, dito tayo. So alamin natin yung kilo ng hipon. Malalaki ang mga hipon nila, oh. Magkano ang presyo po? Boss, kaganina 450 hanggang sa bumaba, 420 na lang. 420 na lang po ang per kilo ng mga hipon. Boss, 50. 50 sa mga isdang tawilis. 420 na lang yun. 50 lang din. Kasi Mahalang hipon spaghetti ngayon. ko ba na yun eh? Mahalang hipon. Mataas ang presyo. So 50 pesos po, no, na mga kada tumpukan po dito ng isdang tawilis. 180 po sa bluefin tuna. Ayan po yung per kilo. Para sa hindi nagkakalam, 330 per kilo ng hipon. So binabaybay na po natin itong kahabaan po ngayon na Malabon Fish Market o Malabon Tumpukan, no? So ayan po yung mga kababayan po natin na namimili sa kanilang mga latag. So shout out at magandang umaga po sa inyong lahat. So shout out sa Lodi. Yun, shout out. Good morning. At dito po tayo 100 tumpok ng mga espada, 120 sa mga tumpok ng bangus. So yun po yung mga price update po natin sa kanilang mga latagan. At ang tilapia po dito ay 120 ang per kilo. 80 pesos isang piraso, 100, 180. So yan po yung mga price update na atin pong ina-update dito sa kanilang latag ng mga isda. Kanduli. Yan po yung tumpukan. Kanduli. So, tatay, good morning sa'yo. Hindi tayo makapagkape kaya may trabaho tayo. Yan po, 100 pesos tumpok. 100! At 50 pesos po ng mga isdang chapeta, no? So, shout out sa iyo, tay. Magandang umaga. Ayun, magandang umaga. Shout out sa mga kamag-anak ko sa probinsya. Good morning. Ayan po yung latag niya, no? 50 at 100 pesos na mga isdang chapeta. At 50 pesos tumpok na mga isdang bisugo. Fresh bisugo po yan, ha? 50 pesos po na inyong mabibili. 50 lang, 50, sandalo. Yan po yung hasang, oh. So wala po nakapatong dito na nasa gitna, ha? Parehas po yan na tumpok. Kasi ang dami nagtatanong, sabi meron daw nakapatong sa gitna. Wala po yan. Sa ibang lugar naman po siguro may ganun na issue. Dito po ay wala. 50 pesos tumpok na mga isdang bisugo. 50. Tay, salamat po, ha. Thank you. Tumpukan po ay 50 pesos, mga isdang tawilis pa rin po. At binabaybay natin itong tatagan ng mga isdang tumpukan, no? So 50 pesos. Yan po ay pamprito na po, no, na inyong makakain. 50 pesos tumpukan, 140 per kilo. 280 per kilo naman po ng mga isdang galunggo. So marami dito ang mga latag na mga isdang tumpok na mabibili sa bayan po ng Malabon. So babae po na galunggong, iyan po ay 100 pesos. Tumpo. Nay, good morning po. Wala kayong tumpukan ng pusita na maliliit. Mahal pa siguro presyo na naman, no? So ito po yung tumpok ni nanay, oh, 100 pesos malakapat at mga isdang
Sapsap. Fresh sapsap at malakapas, 100 pesos lang po na mabibiling tumpukan. At meron din po sa 100 pesos na mga isdang chabeta. Lagyan nyo lang po ng kalamansi at kamatis. Makakapagpangat na po kayo sa mga ganitong klaseng isda, no? At mga paksiwin na kabase. 50 pesos. Ayan po yung mga tumpukan po dito, no? Napakadami, no? 50 pesos to. At mga isdang tawilis din po. Ayan, mga latagan po rito. Pangat sa kalamansi, makakapagpangat na talaga kayo ng inyong mga mabibiling ulam po dito sa Malabon Fish Market, oh. Dami, oh. 50 pesos, no? At 50 pesos din po dito, oh, mga tumpukan ng mga isdang sapsap. Solid presyo, no, na mga latagan po dito ng mga isdang tumpok. So, yan po yung kanilang mga latagan. At 50 pesos din po dito, no, banak, tawilis din po. At meron din po kabase. 50 pesos na tumpukan din po na inyong mabibili. So, sulit na sulit sa latagan, no, sa mga latag dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, yan po. At dito, 50 pesos din po tumpok ng mga isdang tawili. Yan, 50 pesos. At dito po yung mga bluefin tuna, 180. 180 ang per kilo. Ayan, no, mga bluefin tuna na masarap sa gata. 230 po ang mga per kilo. Bangus dagupan. Wala na, naubos na. Tumpukan pa rin po dito, no? Mga isdang tawilis sa halagang 50 pesos. So ito yung nabaybay natin itong kahabaan ng Malabon Fish Market, no? So madami sa ating mga latagan pa rin po ng mga 50 pesos na tumpukan. Bossing, mukhang wala kang ganong latag, ah. Oo, wala na ako pa. Wala na hango Isda, ngayon. oh. Puro tawilis, puro huli sa atin lahat. Puro tawilis ka. So ito po yung 50 pesos. 50 pesos na tumpok. Tumpukan po ng isdang tawilis. Ito po yung salmon. Ayan, salmon po, no? Yan po ay 100 pesos na tumpok. Na inyo po mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, nilalatag na ang ating mga vendor. So, yun na nga po at nakapag-update na tayo dito sa bayan ng Malabon Fish Market sa kanilang mga latag na inyo pong mabibili. So, talaga nga naman ang mga presyohan ay murang-mura sa latag po ng mga 50 pesos tumpukan. So, hanggang dito na lang pong muli. Si Boss Lando Explorer, no? Enjoy and busy po sa ating lahat. Shout out po sa ating mga mamimili at mga kababayan na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. Good morning, good morning. God bless po. Bye-bye.